Salamat Panginoon sa iyong puna. Misyon mo sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tungkol, narito handa kami, Panginoon. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos mga tugang. Diyos marhay na hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Lunes, ika-12 ning bulan ning Abril 2021. Sana yaon kamo sa maray na kamugtakan mga tugang. Tako yaon man sa maray na kamugtakan. Siyempre, yaon pa ko digdi sa samuyang kwarto sa kumbento ni Saint Raymond of Peñafort sa laog po kang University of Santo Tomas, Legazpi. Hindi po si Father Butz Bombase OP na sa tuyang programa ay nahapon. So, ibahan po ninyo ako ta magayon na naman sa tuyang mag-uurulayan. Mga tuga, magayunon talaga. Ano ang hapot ni Father Butz? Naghahanap ba tayo ng katotohanan o binabaliwala natin ang katotohanan? Okay? Yan mga tugang, sana sa panahong iniho, naghahanap kita ng katotohanan. Kasabi nga ni, the truth will set you free. Ang katotohanan, magtatao sa imo ng kaliwanagan. Ang taong aram ang katotohanan, may kaliwanagan. Pero ang mga taong nabubuhay sa kasinungalingan, ang tawag nga dyan, rationalization o lie. Rational lies. No? Kasinungalingan. Utik na ani, nagpaparautik pa. They try to justify, they try to reason out, they try to rationalize their lies. Ano? Ganun ba tayo? Sana po, huwag tayong maganon ha. Maindata yun eh. Hindi maganda po yan, nabubuhay sa kadiliman, nabubuhay sa kasinungalingan. Ang nanindo, indata po yan. Mas maganda nabubuhay kita sa katotohanan, sa kabutihan. Kaya yan sa satuyang programang Marhay na Hapon, pagurulayan ta ang katotohanan, ang kabuhayan, ang kabutihan, o anumang ikakarahay ka sa tuyang buhay. Okay? Bago magpadagos kita ka sa tuyang programa mga tugang, siyempre, mag-arang kita sa Diyos. Importante, inutunta ang Diyos sa gabos. Tay pwede nang ay, sabi nga, hayaan mo na. No. Talaga si Father Butz, ano? No. Dapat Diyos muna. No, importante, permi ang Diyos. Kaya nga sabi nga, prayer is like susi sa umaga at sa gabi, kandado. Okay? Ang hapot nga ni, nagdasal ka na ba? Yun. Araw-araw, nagdasal ka na ba? Password ko yan sa sakuyang wifi din sa kwarto. Aram na nindo. Kung magdumang ka mo sa kwarto ko, aram nindo ang password. Kung makadigdig ka mo. Nagdasal ka na ba? May question mark. Yan ang password ko din sa sakuyang wifi. Nagdasal ka na ba? Sabi ko, Father, anong password ng wifi mo? Nagdasal ka na ba? Hindi pa. Hindi ka makakapasok sa sa wifi ko. Mga kaibigan, magpakadyo mo na kita. Siyempre, maugma ako si Father Bombase, maugmahon. At the same time, gusto ko man, mag-ugma ka mo. Hindi na kita magparamundo-mundo. Ano? Importante, miski may pandemya, mag-ugma pa kita. Kayaon man ang Diyos. Dahil man kita pinababayaan ng Diyos. Kita sa naman minsan ang nagpapabaya sa Diyos. Kaya ngunyan, kahit tananggad pabayaan ang sa tuyang mga sadiri. Mga jik kita mga tugang. Okay, mga jik na kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal.
o berhen ng mga berhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, ina ni Kristo, na aming Panginoong Jesucristo, na aming Panginoong Diyos, pakisabi po ninyo sa anak ninyo na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB. Iligtas po niya kami sa anumang kapahamakan, sa anumang disgrasya, anumang kasamaan, anumang mga bagay na mapapasama. Bendisyonan po niya ang himpilang ito ng DCGB, lalo-lalo na po ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, at lahat po na mga nagtatrabaho sa himpilang ito, mga broadcasters, mga technicians, lahat. At lalong-lalo na rin po, Lord, tulungan din po ninyo ang mga tumutulong, magpapa-advertise, na sila ay pagpalain at maging maganda ang kanilang negosyo. At the same time, Lord, ang mga tagapakinig ng DCGB ay maging kasangkapan din po sa pagpapalaganap, maging active listener, hindi lang passive listener, kundi talagang kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kabutihan at kaharian dito sa mundo. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kamo ngunyana aldaw ning Lunes? Okay, mag-iripahan naman kita ngunyan Lunes hanggang Biyernes. Ini po tuwing 1:00 hanggang 2:00, si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, University of Santo Tomas Legazpi, ay sumasa inyo, okay, para magbigay hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon. Okay? Ang inspirasyon po, siyempre, hali yan permesa, mabuting balita. Ano? Ang mabuting balita ng Panginoong Diyos, yan ang palaging nagbibigay inspirasyon kay Father Butch Bombase at sa Indo. Ano? Hindi salita ng tao, hindi salita ni kanino, okay? Kundi salita ng Diyos. Alam mo kung salita ng Diyos, nakapagbibigay ng ginhawa, nakakapagbigay ng pag-asa, pero kasi minsan ang salita ng tao ay nakakadismaya, nakakapagbigay ng kadiliman. O, bibigyan ko kayo ng salita ng tao. Sasabihin ba naman tao, loko-loko ka. Oy, tingnan mo, masama yun ah. Masama yan. Ay, tingnan mo salita ng Diyos. Ikaw ay anak ng Diyos. You are the light of the world. You are the salt of the earth. Tingnan mo. O, sabi ng Panginoon, liwanag ka. Okay? So, napakaganda talaga ang salita ng Diyos. Kaya araw-araw, tayo ay binubusog. Araw-araw si Father Butch Bombase nagpapakain sa inyo. Okay? Libreng pakain ito ha. Pinapakain ko sa inyo ay ang salita ng Diyos. Sabi nga sa Bible, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Father, English yun? Ay, magaling ka ba mag-English? So, naintindihan hindi ito. O sige, Tagalogin ko. Ang tao ay hindi raw nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na binibigkas ng Diyos. Okay? O sa salita ng Diyos. Father, Tagalog yun. Bicolana nga ni. O sige, itatry ko mag-Bicol. Ang tao, dahil na bubuhay sa pagkakan, magutirang ka, pagpaparakakan ka ng masira, Father, masira mo, so kinakan mo ka sa bago. Unto iyo, gusto paraan ko ka mo. Father, nagpapaara ka naman sa muya. Alam mo, may nagbigay ng pagkain. Okay, tandaan mo ito, bigay. May nagbigay ng pagkain. Tinanong ko, isang kasama namin, saan ba galing? Sa mga nagmamahal, natural, at pagmahal ka, may magbibigay. Kung walang magmamahal sa'yo, walang magbibigay. Yun. Kaya mahal. Masarap ang pagkain namin kanina. Anong pagkain namin? Yun. Sushi. Wow, Japanese Father. Ang sarap. Hey! Masiramon, Father. Masiramon. Kaya si Father Butch,
Miski nagda-diet, dahil muna, nagkakan ako ng sushi. Wow, Japanese food. Wow, masiramon. So, thank you very much kung si Seka man, ang nagtao, dahil mampigsabi sa kuya, basta may father, may nagtao. Oh, abo niya kasi sabi yun na, ako ang nagtao, dahil na, ang sinasabi, sabi nga ni dahil siya nagpapabisto na. Okay, thank you. At kahit sino ka man, pagpapalain ka sapagkat ikaw ay mapagbigay. Hindi ka kuripot. Kuripot non. May data ba yan? Ay, mga tugang, kung kuripot ka, magagadan ka, ang mata mo, bakong pikit, di nakamulat, ay di nakasara. Pag nagadan ka, ang mata mo, darakulaon. Nagadan sa kutom. Mga tugang, yan talaga, yan ang magayon sa tuya. May mga nagtatao. Kaya magayon ng tagalang mga tugang. Kaya sa tuyang pasalamatan. Ako naghahanap, sa tuyang, sa urulayan tanganin, mabuting balita. So yung mabuting balita, binubusog ko kayo, araw-araw, may pagkain tayo. Okay? Ang pagkain ni Father Butch Bombase, kung bakit siya masigla, kung bakit siya masaya, kung bakit siya healthy, holy. Huli ka ba, Father? Nahuli ako. Hindi ako huli, Nahuli po ako, kaya naging pare ako. Kung hindi, sabi nga, alam mo, si Paul Dunshin, one time, he was invited in New York. Siya duman sa City Jail ng New York. Alam mo, sabi ni Paul Dunshin, sabi niya, ganito, kukwentuhan ko kayo, istoryahan ko kamo, talaw na baga, di ka magturo ka, ako nga ni, kaya nagapara pangisiman ako, habok ko kamong pigtuturugan si Father Butch. Ano na pigtuturugan? Father, alam mo ganun. Hindi, ganito, istorya. Si Paul Dunshin pumunta doon sa City Jail, sa kulungan. Sabi na, ang introduction ni Paul Dunshin, ganito. Alam mo, pareho tayo na mga prisyonero. Okay? Lahat din tayo mga prisyonero. Lahat tayo nahuli. The word actually is, we are all caught. Okay? But ito sabi ni Paul Dunshin, kayo nahuli. Ako, nagpahuli. Yun. Ako, hindi po nahuli. Nagpahuli po ako. Holy yan, Father. Pag nagpahuli ka kay Lord, magiging kang holy. Kaya si Father Butch, nahuli yan Nahuli ni Lord. Hindi naman ako nahuli ni Lord. Nagpahuli ako kay Lord, kaya naging padi ako. Okay, kasi, miski nahuli na ako ni Lord, pwede ba akong makatakas? Actually, trinay kong makatakas Nung nasa high school ako, nahuli ako ni Lord, pero tumakas ako. Ayaw ko magpare. Ayaw ko magpare. Bakit pa? Ayaw ko na, Father. Gusto ko maging doktor. Ayaw ko na. Pero alam mo, nung after high school, hindi na ako nahuli ni Lord, kundi si Father Bombase, nagpahuli. Nahuli ako. Kaya ito nga, nasa loob ako ngayon. Nasa kulungan, pero hindi ng rehas. Nasa kulungan, hindi ng rehas. Nasa kulungan ng pagliligtas. Father, may tugma yun Okay yun Maganda yun Okay, madaling maalala. Rehas, hindi rehas, kundi tagapagligtas. Nasa kulungan ng tagapagligtas. Okay, kaya yun. Importante mga tugang iyan. So yan, importante na kita ay binubusog. So ngunyan, ang pagurulayan ng mga tugang, ining manunugod sa Ebanghelyo, hali sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 8. Okay? Ini po, sarong istorya kang sarong parisiyo. Sinong parisiyong iniho? Ang parisiyong walang iba kundi si Nicodemus. Okay? Si Paring Nick. Kilala ba niyo si Paring Nick? Si Paring Nicodemus, siya po ay, actually, ang tawag nga sa iya,
Saint Nicodemus. Yan ang pagpurulayan niyan. Isang karakter yan sa Biblia, si Nicodemus, na siya ay Sanhedrin, member ng Sanhedrin. Ang Sanhedrin, mga tugang, para inihong religious group iyan. At the same time, si Nicodemus, mga tugang, Pariseo. Okay? Kaya he was a Pharisee and a member of the Sanhedrin. Ang Sanhedrin is grupo yan ng mga Pariseo na kung saan sila po ang nagdi-determine, sila po ang parang policy making body duman sa Israel. Kaya tingnan mo, isa sa mga sentensya kay Kristo sa kamatayan ay yung mga Sanhedrin. Okay, maliwanag nito Sanhedrin. Siya po miyembro ng Sanhedrin. Ganyan, si Nicodemo, isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo. Kasi nga, kasama siya doon sa Sanhedrin. Ang Nicodemo. Pero siya ay merong, sabi natin, secret admirer ni Kristo. Okay? Kaya isang gabi, siya ay pumunta kay Kristo. Yun. Tatandaan mo bakit gabi? Pwede naman araw. Bakit gabi? Siguro, dahil nga siya ay Pariseo, membro ng Sanhedrin, alam mo, bawal na bawal sa isang Pariseo at bawal na bawal sa Sanhedrin na nakikipag-usap kay Kristo. Kasi nga, kalaban nila si Kristo. Yun. Kaya nga parang hindi siya ma-pinpoint. Parang, alam mo, ikinukubli ka ng dilim. Para bang, siyempre, di ba, nagtatago ka muna. Ayaw mong maglantad. Yan. Yan ang masasabi ko, mga tugang. Si Nicodemo, ayaw kaagad maglantad. Pero later on, naglantad siya nung namatay na si Kristo. Okay? Bakit? Si Nicodemo, mga tugang, na isang Pariseo at isang pinuno ng mga Hudyo na siya ay miyembro ng Sanhedrin, lumapit kay Kristo isang gabi. Ayaw niya magpahalata, ayaw niya magpakita sa kanyang mga kaibigan, solo na siya. At sabi niya, guro, or ang tawag sa Hebrew, rabbi. Okay? Nalalaman po namin, kayo'y isang gurong mula sa Diyos. Sapagat walang makagagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyo maliban sumasa kanya ang Diyos. So sa mga tuwid, makikita natin, si Nicodemo ay may pagkakilala kay Kristo. Gusto niya makilala talaga si Kristo. Yan ang importante. Sa paghanap ng katotohanan, alisin natin ang mga biases. Okay? Kasi pag ikaw bias, ikaw ay prejudice, okay? Overthinking ka, ay talagang hindi mo matatanggap ang katotohanan. Kasi sasabihin mo, hindi, mas marami akong alam kaysa sa kanya, mas magaling ako kaysa sa kanya, wala na tayo doon. Halimbawa, kung may estudyante, ako nagtuturo. Pag may estudyante nagsasabi, Father Bombase, okay, hindi ko na kailangan magturo ka sa akin. Bakit? Alam ko na ang principles and practices of broadcasting. Okay, kung alam mo na, wala na. Hindi na siya matututo. Pero pag tinanong ko, baka hindi niya alam. Ano nga ba ang principle of broadcasting? Hindi niya alam. Ang isa dyan, magsabi ng totoo. Yan. Pag broadcast dapat, totoo. Sa totoo lang. Hindi pang bobola. Hindi yung tinatawag natin attack, collect, attack. Or sabi, the ACDC. Okay? Ayan, attack, collect, defend, collect. Sige, sisirain ko yung isang politician or sirain ko isang tao. Tapos sasabihin, okay, nasira na. Okay, sinira. Ito naman, ang gagawin niya, na sinira ko, okay, i-defend mo naman ako. Di may pera ko, nakakolekta pa ako. Yun, hindi po tama yan. That is against. Okay? That is against the media ethics. Okay? Yan. So, ginawa ni Nicodemo,
mga tugang, gusto niyang maaraman. Okay? Pero alam mo, parang maaraman mo, dapat makipag-usap ka. Yan. Kasi hindi pwedeng yung naririnig mo lang. Dapat hindi. Dapat igwa ka muning face to face. So ang nangyari kay Nicodemo, one night, pumunta siya kay Jesus. Nakipag-usap siya kay Jesus. There was a dialogue. Yan. Ulitin ko dialogue, hindi daya. Nadaya na, nalugi pa. Ay, kawawa ka talaga dyan. Kaya ang dialogue, hindi nagdadaya at hindi ka malulugi. Ang apodyan, hindi dialogue. Nagdinaya at naglulugi pa. Yun, hindi. So, nagkaroon sila ng conversation, exchange of words. Okay? So, then sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya pagharian ng Diyos. In other words, kinakailangan na he have to magkaroon ng renewal. Okay? Dito ang ibig sabihin ng ipanganak na muli, kasi hindi mo pwede kang ipanganak muli. Paano ako? Paano pa ako papasok sa tiyan ng nanay ko? Hindi na pwede ako ipasok. Hindi na ako makapasok kung saan ako lumabas. Hindi na. Ikaw, subukan mo. Pumasok ko na sa pinilabasan mo. Ako si Sarian. Hindi na. Ang sabi ng Panginoon ay ito. Ang sabi ng Panginoon, kinakailangan magbago ang kaisipan mo. Sabi nga ni San Pablo, ang importante ay ito. Ang sabi ng Panginoon, the renewal of your mind. Maganda po ito itong sinasabi ni San Pablo kasi importante yan ang pagbabago ng kaisipan. Alam mo, yung 107.5, the Good News Radio, ang aking slogan dyan, hanggat hindi tayo magbago ng kaisipan, hindi magbabago ang buhay. If you want to change your life, you have to change first your way of thinking. Change your thoughts because your thoughts becomes things. Sabi ni Stephen Covey. Okay? Kung alam nyo, 7 habits for highly effective people. Tingnan mo, ang isa ba doon, sinasabi talaga, importante yun, things. Thoughts become things. Yun. Okay? Yun ang importante. Thoughts becomes your emotion. Halimbawa, inisip mo, gaganon ako. Ang emotion mo doon, takot. So, nauna yung thoughts. Kaya be careful of your thoughts. Mga pag-iisip nindo, pag-iisip mag-ingat ka mo, may data yan. Dapat perming good thoughts. Pwera ng atot. Father, atot ka. Namiski ka, napaparong mi, nagdadagong ako ng radyo, Father. Utot mo, dadangog. Bako pong atot. Thought. Hindi atot. Ikaw, Father, para utot ka. Atot. Hindi. Thought. Anong thought? Isip. Okay? So, si Nicodemo, naisip niya yan. Okay? Magaling ito si Jesus, Napakinggan ko rin. Yan. Alam mo kung gusto mong makinig, okay? Kung gusto mong matuto, makinig ka. Actually, sinasabihan ko ito madalas ang sa kuya mga estudyante, degree sa UST. Pag ako nagtuturo, 3 bagay. In order to learn, gawin mo ito. Okay? Read. Okay, 3, di ba? Pangatlo naman, listen. Okay? Tulo ba ka? Ang pangatlo, whatever you read, whatever you listen, write. Anong ibig sabihin? Magbasa ka. Si Father Boss, palagi nagbabasa niya. Mahilig sa likod ko. Yan mga, Father, mayabang mo naman. Ang daming libro. Binasa mo ba yan, Father? Kaya itong panahon, pero ngunyan, pigsusurat-surat ko na. Yun. Sobra ka naman, Father. Kaya ito, importante, wide reader. Sabi, a leader, tanda nito if you want to be a leader, you must first be a reader. Okay, ulitin ko yan importante, read. Read ka lang ng read. Pero sa panahon iniho, na we're bombarded with the
video na lang, video. Hindi na tayo, kadaklan ng mga tayo, wala na, hindi na nagbabasa. Okay? Sabi nga, at least, read a book. Okay? Ito na lang. You cannot read a book one day. At least, read 10 pages in a book. 10 pages, ha? 10 pages. Oh, kung kaya mo, 10 pages. Kung abot mo magparabasa ng halawig, 10 pages every day. And then, listen. Ito po, nakikinig. O kayo, nakikinig ngayon sa programa. Nakikinig. So, natututo kayo. Okay? Ako nakikinig po every now and then. Kahapon, nag-uli ako sa Tigawon. Okay? So, may pinakikinggan ako. Anong pinakikinggan ko? Yung audiobook. Okay? Ni Brian Tracy. Okay? Marami akong mga author na, kasi, pag nagda-drive ka, alam nga naman makapagbasa ka. Di mo kung nakakapagbasa, alam nga babangga ako. Pero at least, nakaubos ako ng salong libro. Bakit? Hindi sa pagbabasa, kundi pakikinig. Ang tawag yan sa YouTube, dinadownload ko na po yun, audiobooks. Okay? Audiobooks. So, tingnan niyo, magpunta kayo sa hanapin niyo, audiobooks. Doon sa audiobooks, may minsan binabakal, minsan may binabakal, libre. So yun, i-download mo yan. Habang ako naglalakad ng Design University, ang ginigibo ni Father Bombase, anong ginagawa? Nakikinig sa audiobooks. Yun, di ba na, parang, kasi you cannot, halimbawa, nagda-drive ka, okay? O halimbawa, natutulog ka, o halimbawa, nagpa-plancha ka. Di ka pwede habang nagpa-plancha o nagbabasa, hindi pwede. But, tandaan nindo, ang sa indong mga talinga, perming bukas. Maliban na lang kung may tutuli, Father. Father, may tuli. May tuli. Kaya ay na nakakadangog. Linigan nindo. May tuli. Kaya nga, you will, then at the same time, write. Ano ang narinig nindo? Ano ang nabasa nindo? Isurat nindo. Takundi mo isusurat iyan, malilingawan mo yan. Okay? Maliwanag baga, yan ang paghanap ng katotohanan. Si Nicodemo, hinahanap niyang katotohanan. Kaya nagtuman siya kay Jesus, nakinig siya kay Jesus. Yun. Nagpaliwanag si Jesus sa iya. Magayon ng baga, ang importante sa buhay, ini, ma-commercial mo na kita, no? Pero bago kita mag-commercial, ini ang iiwanan ko sa indo. Ano? Are we searcher of truth? Okay? Tayo ba ay taga-saliksik ng katotohanan? O pinababayaan natin ang katotohanan? Pabayaan mo na lang, Father? Pabayaan mo na lang. Or tayo ba ay nagpapatalo sa kasinungalingan? Hayaan natin ang kasinungalingan o ang katotohanan? Nasaan panig tayo? Ano? Nasaan ba panig tayo? Panig ba tayo sa katotohanan o kasinungalingan? Mga kaibigan, babalik po si Father Butch Bombase Open sa second part na sa tuwing programang Marahay na Hapon. Sana nakakatao ko sa inyo ng ginawa at natututo kayo. Okay? Kung gusto ka mo makinig na may talagang nalalaman, habang nakikinig kayo kay Father Butch Bombase, pero may dapat kayo may papel at ning ballpen. Sinusurat nindo ang nadadaw nindo. You will learn a lot. Thank you. At babalik po ang iyong lingkod. Ang oras po natin ngayon ay 36 minutes after 1 o'clock. Ang oras hatod sa Indokang. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion,
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Fulvic Big. Safe ka na! Doc F Fulvic Big. Doc F Fulvic Big. Food for the cell. Anti-hypertension. Anti-diabetes. Antiviral. Food supplement. Doc F Fulvic Minerals Big. Doc F Fulvic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000
1,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando D. Cabredo, na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Okay, matugang, balik niyo po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Kasubago, pinag-urulayan tangani ang isang karakter sa Biblia na si Nicodemo. Okay, siyang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo at miyembro ng Sanhedrin. Alam mo, tulong beses siya nabanggit sa Biblia. Ang una, sa binasata, John chapter 3 verse 1 to 12, ito yung dialogue ninda na yung gospel mo niyan na kung saan si Jesus kinaulay siya ni Nicodemo sa lumbanggi. Ito nga sinasabi na hanggang importante na panganak na muli. Ang ibig sabihin, not actually, they have to be born from above and by the water and the Spirit. Yun, sabi, ang ipinanganak sa laman ay laman at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kayong magtaga. Huwag kayong magtaka na sinasabi ko sa inyo, lahat ay kailangan ipanganak na muli. Okay? Ang importante, you have to be born. Not again, but we have to be born from above by water and the Spirit. Kaya binibinyigan tayo. Okay? So yun, sabi nga ng Panginoon, umiihip ang hangin kung saan ibig at narinig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparuroon. Gayon din ang bawat ipanganak sa Espiritu. So yun po. Yun. Ang pangalawang beses na kung saan si Nicodemo ay makikita na natin kasi nakilala niya. First introduction, ito. The second introduction, nang si Jesus nga ni ay hinahatulan na ng kamatayan. Second time Nicodemus is mentioned, nang pinaaalalahanan niya, he reminded his colleagues, ang ibig sabihin ng mga Sanhedrin, kasi sabi ko nga, rabbi siya, miyembro siya ng Sanhedrin, nung sinabi niya that the law requires a person to be heard before being judged. So matatagpuan natin yan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 7, versikulo 50 hanggang 51, kung saan makikita natin dito, kasi nakilala na ni Nicodemo si Jesus, hindi ba? Nagkaulay na sinda. Ang importante, nakilala. At alam mo, pag may alam ka na, ikaw ay magiging kasangkapan na ikaw ay magiging kasangkapan sa katotohanan. Na gusto niyang ipagtanggol si Jesus. Sabi kasi, hindi ba, bago natin husgahan ang tao, bigyan muna natin ng due process. Okay? Ang problema kasi sa atin wala nang mga usapan, wala na. Pag condemn ka na kaagad, no. Kaya nga tayo mayroong fair trial. Alam mo, ginawa bago si Jesus pinapatay, ang nangyari, di ba, Jesus was put under trial. Okay?
Yun, sabi pa nga ni Poncio Pilato, ano ang katotohanan? Yun. Well, anyway, yan ang sinabi ni Nicodemo. So in other words, si Nicodemo, isang biblical character sa panahon ito, bago si Jesus na pinapatay, talagang gusto niyang iligtas na si Jesus. Okay? O bigyan man lang ng karapatan si Jesus na marinig. Ito sa ulitin ko, many people are simply hearing but not listening. Okay? And I hope you people are not simply hearing Father Bombase, but you're also listening. Okay? What is the difference between hearing and listening? Ang hearing is simply using the ears. Kaya hearing. Kaya H-E-A-R. Hear. Alisin mo yung H, anong maiiwan? E-A-R. In other words, ear. Talinga. In other words, external ka lang. Pumasok sa kaliwa, papasok sa kanan, o papasok sa kanan, lalabas sa kaliwa. Hindi po pwede yan. We should not be simply hearing people. Let us listen. Ano yung when I say listen? When you say listen, you have to pay attention. Attention! Ano, Father yan? Nagkakaman ka na? Damon? Damon baga? Nag-ano lang? Pay attention. And you have to pay attention. In other words, sa panahon ito, sa napakinggan ko sa YouTube, ang tawag niyan, mindfulness, awareness. Okay? Importante yan eh. Because listening involves awareness. May kamalayan ka. Okay? Natututo kayo ngayon if you have mindfulness. Ang problema sa atin ngayon, maraming distraction. Nandyan cellphone, nandyan iba yung mga problema, nandyan. Ang dami natin distraction. Pero, I tell you, you have a choice. It's your choice. Okay? Ulitin ni Father Butchera, mayroon ka pa rin freedom. You have still a choice. Either to be distracted or to listen. Okay? Or to pay attention. Kahit na nga, for example, sa paligid natin, may nadadagog ako dyan. But if dyan, papayaan mo lang. May narinig akong may nagtatrabaho. Pero hayaan mo lang. You should not be distracted. Otherwise, if I'm distracted, I will not be able to talk to you. Why? Because I will be focusing on what has been distracting me. Importante, I have to focus what I am telling you. So, mindfulness. Okay? Ang tawag natin dyan is awareness. Kung sa Tagalog, malay. Pag wala kang malay, baka ikaw ay isa ng patay. Okay? Tingnan mo, ako po ay nagtatrabaho sa University of Santo Tomas Hospital bilang chaplain. Wag ka dapat ipasok sa ICU. Kasi ICU? Intensive care. Anyway, intensive care unit. Pero minsan may mga pinapasok doon sa ICU na unconscious. Hindi nila alam kung bakit sila napasok nandun na. Lalo sa panahon ito may COVID. May mga unconscious. So yun, unconscious. Pero delikado po yan. Dapat you have to be conscious. Kaya ano ba, Father, magiging conscious? Dapat may malay ka. Malay ka. I know what I am doing right now. Okay? I will teach you how to be conscious or to be aware. Inhale. Hold your breath. Exhale. And then point something. That is a door. Okay? Alam mo, door yun, ha? Okay, inhale again. Hold your breath. Exhale. This is a book. Okay. At least alam mo, in other words, if you can say 10 objects na tama, then you are aware. And then, inhale, exhale. Ang problema sa tuya gunyan,
Marami nang namamatay kasi nakakalimutan na lang huminga. Ano? Gusto niyo mamatay? Bibigyan ko kayo ng paraan. Huwag na kayong huminga. Ha? Mamamatay ka na. Okay? Pero kung gusto mong mabuhay, inhale, deep breathing, hold your breath, exhale. Inhale, hold your breath, exhale. That is important. Okay? Importante, may kamalayan tayo. So yun. So importante yan. So si Nicodemo, mga kaibigan, may kamalayan niya na. Nalalaman niya, nakikilala niya na si Jesucristo ay hindi isang ordinaryong guro. Hindi siya isang tao. Alam mo, maganda nga yung pagkasabi ni Nicodemo kay Kristo eh. Sabi ni Nicodemo, Sir, nalalaman po namin kayo isang gurong mula sa Diyos. Tingnan mo, he acknowledged that Jesus Christ come from God. Bakit? Sapagkat walang makagagawa ng mga kababalagang ginagawa ninyo. So, remember, by your work, you will know the laborer. By your fruits, Father, ikaw naman. By your fruits, you will know the tree. Alam na nga man yung puno ng ubas, magbubunga ng mangga. Kung ano ang puno, siya ang bunga. Kung ano ang bunga, yun ang puno. Mga tugang. Ayan. So, nakilala ni second time si Nicodemo, pinagtanggol niya si Jesus. Bakit? Sabi ni Nicodemo sa mga kasama niya, mga Sanhedrin, hindi ba na pinag-usapan natin sa batas? Kung tayo ay husga natin si Kristo sa batas, may batas tayo. At ng batas, bago natin husgahan ang isang tao, dapat siya ay kailangan makinggan. Pakinggan. Yan, listen. Not simply hearing. Number 3, ito ang nangyari. Okay? Siyempre, kilala na ni Nicodemus, si Kristo, ang nangyari, okay? He appears again at the crucifixion of Jesus. Okay? Bakit? Kasama na niya ngayon si Joseph of Arimathea. Okay? Sino ba si Joseph of Arimathea? Okay? Siya po ay mayaman na may libingan. Ito, kung actually napanood ko yung moving ito maganda. Alam mo, malakas ang loob ni Joseph of Arimathea at ni Nicodemus. Dito na sila nagbunya. They appear publicly. Okay? Dati, nahihiya sila. Kaya kinukubli sila ng kadiliman. Pero ngayon, ang nangyari ay si Joseph of Arimathea at saka si Nicodemo naglantad na. Okay? Alam mo, pag ikaw, alam mo na ang katotohanan, huwag ka nang matakot. Ang problema sa atin, we do not know the truth. Kaya we have half-truth lang. And since you are not alam mo, ang half-truth lang, you are not convicted. You are not convinced. Ano? Ang taong may passion, yung talagang aram niya, talagang ipaglalaban niya. Ipaglalaban niya yan. Katingin mo yung mga lumalaban. Kasi may alam silang katotohanan. Pero yung hindi nabubuhay sa katotohanan, nabubuhay sa kasinungalingan, mga duwag yan, takot yan. Katingin mo yung mga Kristiyano ng panahon. The first 300 years of Christianity were years of blood. Nandun ang persecution ni Nero, ni Decius. Ang dami, napag-aralan namin yan sa theology, church history. Ano? Ang dami, persecution. But remember, the blood of the martyrs become the seed of Christianity. Napakagayon mga tugang. Napakaganda. Ano? Bakit? Itong mga Kristiyano ito ay talagang hindi duwag, kundi matapang. Bakit sila naging matapang? Dahil sa katotohanan. Ano ang katotohanan, Father Boots? What is truth? The truth is not simply an object. A truth is not simply an idea. The truth is the person, Jesus Christ. Why? Patunayan mo ba, Father? The truth. Sabi ni Kristo, I am the truth. So,
What is the truth? Oh, no, that is not wrong. That is wrong. Truth is not what, but truth is who. Because Jesus Christ said, I am the truth. Yan, ako ang katotohanan. At yung mga Kristiyano, ang ipinaglalaban nila is not an idea. Pinaglalaban nila, it is not an ideology. Ang ipinaglalaban ng mga Kristiyano ay hindi yung prinsipyo, kundi yung pagkatao ni Kristo. The person, Jesus Christ, who said, I am the truth. Yun po ang napakaganda eh. Kaya mga tao, mga duwag, kasi wala sa kanilang katotohanan. No, anong ginawa ni Nicodemo at ni Joseph of Arimathea? When Jesus Christ was laid down, okay, from the cross, kasi binaba na, nandun si Nicodemus. Nicodemus appears after the crucifixion to provide the customary embalming spices and assist Joseph of Arimathea in preparing the body of Jesus for burial. Matatagpuan ninyo yan, ang ebidensya niyan. Kung may Bible kayo, look at John chapter 19, verses 39 to 42. Napakaganda mga kaibigan, ang kwento ni Nicodemo. Inabot na naman tayo ng orasing pamamara, madali yung talaga ang panahon. But anyway, pag-inibahan kita girari sa aga, arog ang pagtalaga. Everyday si Father Boots nagtuturo. Okay? At hindi na nagtuturo, kundi nagbibigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Sana nakapagbigay si Father Bombase, hindi lang ng impormasyon, kundi inspirasyon. Parang maging masigla ang ating buhay, masigla ang ating buhay Kristiyano, hindi papatay-patay at walang malay. Ayaw ko ng papatay-patay tayo. My dear people of God, our gospel for today, ay tuturugang kakaan dahil buhay. Remember, motions is from emotion. Okay? Pag may emotion ka, magkakaroon ng motion. Okay? Anyway, nakita mga tugang, sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa Indugabos, sana naiintindihan nindo sa istorya ni Nicodemo na siya ay na-convert. Okay? Nagbago ang buhay niya dahil kay Kristo. Natagpuan niya ang katotohanan. Hanapin lagi natin ang katotohanan. Huwag tayong mabuhay sa kasinungalingan at sa kadiliman. Okay? Manalangin na tayo mga kapatid ng ating paboritong panalangin, panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng makakbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at lahat ng mga malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos babalos po sa Indugabos mga tugang. Sana nakapag-tao si Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi, hindi lang ng informasyon, kundi inspirasyon. Mabuhay tayo lagi na tayo ay mga anak ng Diyos. Tanda natin ito. Say it with emotion. Say this with conviction. Anak ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. At hindi ako pababayaan ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Thank you very much for listening and see you tomorrow. Ito po si Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi sa programang Marhay na Hapon. Thank you.